What's up mga kamilyonarya kong mommies and daddies? Tara at maglinis ulit tayo. O diba, walang katapusang paglilinis. Kung kahapon yung vlog ko, paglilinis ngayon, paglilinis ulit. At ganyan naman talaga ang mga nanay dito sa bahay. Wala namang ibang gagawin kundi maglinis. Pero bago nga ako maglilinis, etong at inuna ko nga munang arkidanda na paliguan dahil nga nagpupuna. Ay naapo, ang aga-aga may pabungad na sa akin. Ganun pa man, wala naman akong no choice dahil ito naman ang trabaho ko bilang isang magulang. Pagsilbihan at alagaan itong anak namin. Dahil totoo nga naman yung sinasabi nila na habang bata pa ay enjoyin natin ang pag-aalaga sa kanila. Dahil nga darating yung araw na ayaw na nga nilang magpaalaga sa atin. Po, iniisip ko pa lang yun, nakaka-hurts na. Tipong kahit gusto mo siyang subuan pero ayaw na nga niyang magpasubo sa'yo. Ganun pa man, ganun talaga ang buhay, ika nga. Di naman pwedeng hindi sila lumaki at tumanda. So yun na nga, tapos na nga akong nagligpit ng aming igaan at nakaligo na nga rin ako. O, diba? Inuna pang magpaganda kaysa maglinis. Ano? Ba, syempre, kailangan muna maging fresh muna ako bago maging stress. Hirap na yung stress ka na nga, tapos dadagdagan mo pa ng another stress. Ano yun? Stress? Charis. Namni, ay naapo, milyunis na naman yung nalagas kong buhok. Kung pwede lang sanang ibenta yung mga nalagas kong buhok, ay naapo, literal na sana akong milyonarya. Pero paano ba yan? Sa mga gawaing bahay naman tayo milyonarya? Ay naapo. Di nyo alam na ang totoo kong mga milyones ay ito nga mga gawain ko dito sa bahay na napakarami. Sa bagay, hindi lang naman ako siguro yung ganito. At naman siguro ng nanay ay milyones talaga ang mga gawain. Lalong-lalo na nga kung hindi ka nga nakokontento sa ginagawa mo. Inaapon na kailang ayos na ako dito sa aming sala pero hindi ko pa rin maayos-ayos. Kailang vlog na rin ako dito at nakikita nyo nga na hindi nga matapos-tapos. Paano ba't nagbawas na nga kami ng gamit dito? Eto nga't mailalagay na naman ako ay naapo. Hindi ko alam kung ilang bawasan pa to ng gamit bago ako makontento. Charis. Well, sa totoo lang talaga kapag nga may tinatanggal nga ako, meron namang pumapasok. Di naman sa nagre-reklamo pero ayun nga, sumisikip nga kasi dito sa may sala namin. Kaya naman kahit gaano yung kagustuhan kong lumuwang dito ay hindi nga lumuluwa. Kaya ayan nga't nakailang ikot na nga rin itong sofa namin ay naapo. Kung makakapagsalita lang ito ay magre-reklamo na. O siya, ganyan na nga lang muna dahil alam ko naman naguguluhin ko na naman yan. Ay naapo, hindi pa rin ako kontento kaya ayan, antayin nyo ulit ang aking pag-makeover dito sa aming sala. Kita ko nga rin itong mga gamit ko nung nagtuturo ako kaya ayan nga't nilabas ko na para magamit nga ni Arkidandan. Hindi pala, ikakalat pala ni Arkidandan, ganun. O diba, sabi ko naman sa inyo, wala pang segundo, baliktad na naman yung sopa namin. Tatanghalian na nga at gutom na nga rin ako kaya ayan nga't nagpainit na nga ako ng aming ulam. Ito pa naman kasama ko kung makareklamo nga kapag gutom ay wagas. Kaya naman bago pa nga siya magreklamo ayan nga't ginawan ko na nga muna ng pagkain. O diba, sila muna ni Hira ang papakainin ko bago ako, ganun. Simple lang naman ang ulam ng milyonaryang may milyones na gawain dito sa bahay. Dinengding lang naman at saka adobong paa ng manok. O siya, halika na magpaputi tayo, mag-ulam tayo ng paa ng manok. Naapo.